Natural lang, ganyan lang. Huwag mo lang siya bigatan. Gangan mo ba? Yung, pumasok siya. Narinig mo, di ba? Ganti pa. Yun. Lalagutukan, te. Sabay na natin, te. Gangan mo lang. Step mo ba? Relax mo lang. Wala itong balik tayo sa ligang. Gangan mo lang. Baba mo lang. Baba mo lang. Lokopin mo sinagaan mo. Hello, ano? Okay. Tapos ganyan kami. Kukunin lang natin yung namamagkamuhan dito. Baba mo lang din ang diretso. Huwag na magalagas. Sige, baba mo. Baba mo. Baba. Hinga naman natin. Huwag mo lang siya pigatan. Normal lang. Isa pa. Tama na. Okay. Okay na, te. Natanggal na ipit. Karamdaman mo. Nasaan yung sakit, te? Yan, te. Pumasok na siya, te. Wala, te, no? Ayan na lang, te. Last na to, te. Tay, pakitanggal mo na pang ipit, te. Kapati ka naman, te. Baka may pangit, te. Lagay mo ito rito. Gano'n ba lang? Hindi, huwag mong bigatan. Hindi, teka lang. Idikit mo ito sa breast mo. Normal lang. Parang hinawakan mo ng natural yung katawan mo. Okay na. Yarat mo natin. Ano pinag-iba? Wala na? Iganon mo. Kunin mo yung bra mo. Wala? Wala na siya. Kailan mo pa ba nararamdaman yan, te? Tagal na. Ha? Alam ko matagal na rin. Ang tawag dyan, Tagal na? naipit ugat lang din. Naipit na ka lang ugat. Hindi ka pa tapos din. Sayang yung alignment din. Sayang yung bayad. May kasama sa bayad din. Bye-bye! Eh! Bye-bye! Ba't ka nahihiya? Eh! Papasok mo lang yung leg mo. Bye-bye. Minum ka lang yung mo. Taga saan ka sige, te? Hindi. Te? Tay Rizal. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Masaya lang si ate. Wala itong balik. Thank you po, Lord.